Nagtanong ang mga apostol sa Masaya kung ano ang palatandaan ng kanyang pagbabalik. Ang Mesaya ay nagbigay ng mga palatandaan, gaya ng mga lindol sa iba't ibang dako. Ang araw ay magdidilim, at ang buwan ay hindi magbibigay ng liwanag. makakabalita ng mga digmaan, pero sabi ng mesaya ay hindi pa ito ang wakas. Pagkatapos daw nito ay sakalang muling darating ang mesaya. Pero nangyari at nangyayari na nga ang ilan sa mga palatandaan, At ilang araw lang pagkatapos ng pagsalakay ng Hamas sa Israel ay dumilim ang araw, at ang buwan ay hindi nagbigay ng liwanag, pero hindi sapat ang mga palatandaan na ito upang dumating na ang Mesaya, mayroong hinihintay na mangyari ang Mesaya bago siya bumalik. May kailangan muna mangyari bago dumating ang Mesaya. Ano kaya ito? Mabuhay! Welcome po mga kababayan, sa ating Alf Aram Channel. Ito po ay one-stop channel na may sense at values. Hangad at nais po ng channel na ito, ang makapaglingkod sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagbibigay linaw, at tamang pagpapahayag ng katotohanan, na may matibay na batayan at walang halong bias, discrimination, at exclusivism o division. Ang hangad po ng channel na ito ay may parating sa mga tao ang katutuhanan bilang public service na walang inaasahang kapalit. Do not deny yourself to know the truth. Free your mind from delusions. Stand on your own, under the truth. Ang pagdating ng Mesaya ay isa sa mga paniniwala ng mga Jews, isa itong Jewish concept na ginaya lamang ng mga Christians, Muslims at iba pa, narito ang isang sipi ng kanilang paniniwala. I believe with complete faith in the coming of the Messiah, and though he may delay, nevertheless I wait for his coming every day, yan ang panalangin ng mga Jews sa araw-araw. May kinakailangan muna na maganap na hinihintay ng Mesaya bago siya muling pumarito. Sa Leviticus 26 ay inihula ni Moshe kung paanong kakalat sa buong mundo ang Israel nang dahil sa kanilang pagsuway. Lahat ng mga ito ay natupad na. Sa panahon ng Mesaya, ito ay dala na rin sa kanilang pagtanggi sa Mesaya. Sinabi ni Moshe na buo ang kagustuhan ni Elohim na ipagkaloob sa Israel ang lahat ng pagpapala at pangako ayon sa kanyang tipan kay Abraham lalo na ang promised land. Ngunit bago nila ito matatamasa ay kailangan muna nilang tuparin ang condition sa verse 40, they must confess their iniquity and the iniquity of their fathers. Pansinin po ninyo ito, ang salitang iniquity ay singular at ito ay specific. Isa lang po ang specific iniquity na dapat e-confess ng Israel bago niya tamasain ang katuparan ng pangako. Sa talatang labing apat hanggang labing walo ng Jeremiah chapter 3, ay isinalarawan ni Jeremiah ang pagpapala na nakahanda para sa Israel sa paghahari ng Mesaya, subalit lahat ng ito ay may condition ayon sa verse 13, na nagsasabi na dapat nilang aminin at ikumpisal ang isang specific iniquity na kanilang nagawa laban sa Elohim. Ang sinasabi sa aklat ni Zachariah, chapters 12, 13 and 14, ay iisa ang theme. Ang chapter 13 ay tumutukoy sa pambansang paglilinis ng Israel sa kanilang mga kasalanan, ang chapter 14 ay naglalarawan sa second coming of Messiah at ang pagtatayo sa kaharian subalit lahat ito ay may condition ayon sa Zechariah 12:10. Sa talatang labing apat hanggang labing walo ng Jeremiah chapter 3, ay isinalarawan ni Yeremiaho ang pagpapala na nakahanda para sa Israel sa paghahari ng Messiah, subalit lahat ng ito ay may condition ayon sa verse 13, na nagsasabi na dapat nilang aminin at ikumpisal ang isang specific iniquity na kanilang nagawa laban sa Elohim. Bago matanggap ng Israel ang pangako ay kailangan muna nilang pagsisihan ang kanilang kasalanan sa Mesaya at magmakaawa sa kanyang muling pagbabalik. Ano ang offense na ito na kailangan nilang aminin at pagsisihan? Mag-review po tayo saglit. Naganap na ito noon nang makipamayan si Elohim sa Israel subalit sumuwi pa rin sila. Kaya't iniwan ng presence ng Elohim ang Holy of Holies, ang Israel at Juda ay binihag ng mga kaaway, ginawang alipin, at naipatapon sa Babylonia. Nang masakop ng Persia ang Babylonia ay pinauwi ni King Cyrus the Great ang mga Jews sa Jerusalem. Nasakop ng Gracia ang mga nasasakupan ng Persia at higit pa doon sa pangunguna ni King Alexander the Great. Matagal na nang ibabaw ang mga Greeks kaya napasailalim ng Greek influence ang mga Jews sa napakahabang panahon. Dumating ang Roma at napalitan ng Gracia. Kaya ang mga Jews ay napailalim sa mga Romano. Ito ang panahon na naabutan ng Masaya. Inalok ng Masaya sa mga Jews ang kahariang walang hanggan sa buong daigdig na sinalita ng Masaya sa pamamagitan ng mga propeta pero tinanggihan nila ito, kaya sila ay tuluyang sinakop ng Roma, winasak, at pinalaya sa lupang pangako. Sila ay kumalat sa buong lupa, pero hindi pa rin sila kinalimutan ng Elohim. Ililigtas pa rin sila, titipunin at pauuwiin sa lupang pangako. Ayon sa kasulatan ng propeta ay titingin sa Mesaya ang kanyang bayan, at mapapagtanto nila na siya ay kanilang sinugatan, at sila ay tatangis na gaya ng namatayan ng isang bugtong na anak na lalaki. Sa panahong ito daw ibubuhos niya ang kanyang awa sa Israel at wawasakin ng Elohim ang mga kaaway ng Israel upang sila ay iligtas sa kapahamakan. Hindi pa ito nagaganap hanggang ngayon, pero may isang tanong dito, tama ba ang paratang sa mga Jews bilang murderers of the Messiah, Noong bata pa ako ay yan din ang akala ko, yan kasi ang turing sa kanila ng mga Christians at Muslims, pero hindi po totoo yan, isang bagay po ito na kailangan linawin. Ang national offense ng mga Jews ay hindi gaya ng inaakala nila, hindi po ito gaya ng pinaniniwalaan ng karamihan, na ang pagpatay sa Messiah, ito ay sa kadahilan ng ang pagpatay sa Mesaya ay isinagawa sa kamay ng mga Romano, hindi sa kamay ng mga Jews. Siya ay hinatulan at pinarusahan ng isang Roman judge. Siya ay ipinako ng mga Roman soldiers. Narito ang isang katibayan na malaki ang kinalaman ng mga Romano sa pagkamatay ng Mesaya. Taliwas sa ating nalalaman at nababasa, ang isang evidence dito ay matatagpuan sa isang ancient document na kilala bilang Gospel of Nicodemus na tinawag din na The Acts of Pilate, nakasaad dito ang sulat ni Pilate kay Emperor Tiberius na inaamin niya na siya ang nagpapatay sa Mesaya. Dahil dito kaya hindi ito isinama ng mga Roman Catholic sa New Testament Bible Canon, alam nyo na siguro kung bakit. Ngayon ay balikan natin ang tanong, ano ba talaga ang national offense ng Israel at Jews sa Elohim? Muli ito ay national sin ng Israel at Jews mula pa noong una, hindi ito tungkol sa pagpatay sa Mesaya. Ito ay tungkol sa pagtanggi nila na pagharian ng Elohim o ng Mesaya. Ang Mesay ay naging tapat sa pangako sa Israel kaya sinadya niya sila upang muling ialok ang kaharian ng Elohim. Matatandaan na nang iharap ni Poloto ang Masaya bilang hari ng Israel ay tinanggihan ito ng mga Jews at sa halip ay si Caesar ang kinilalang hari. Ang salita ng propeta tungkol sa Mesaya ay aalis muna siya at babalik sa kanyang pinagmulan hanggang hindi inaamin ng kanyang bayan ang kanilang kasalanan, sa kanilang kapighatian daw ay hahanapin nila siya ng masikap, pahiwatig kaya ito na matatalo ang Israel, ito na kaya ang sinasabi na kapag nakubkob ng mga kaaway ang Israel at wala nang malapitan ay tatawag sa pangalan ng Elohim. Ayon sa Mesaya, ay hindi siya makikita ng mga kalahi niya hanggat hindi siya kinikilala, matatandaan na hindi siya natanggap ng karamihan ng mga Jews noon at hanggang ngayon ang majority ng modern Jews ay hindi pa rin naniniwala na dumating na ang Mesaya. Kaya kailangan nakilalanin ng mga Jews at Israel ang Mesaya, upang sila ay maligtas gaya ng dati kung paano nagumpisa kay Abraham at sa Exodus, kaya lang ay yan ang malaking problema dahil hindi kumikilala sa Mesaya na dumating na ang mga Jews, noon at ngayon. Bago tayo magtapos ay may ilang katanungan lang po ako mga kababayan, ito ay napapanahon upang inyong pag-isipan. May mga kumakalat na balita at paniniwala na huwad daw ang bansang Israel sa ngayon at ang mga Jews. May mga naniniwala na blacks daw ang tunay na mga Israelites o Jews, huwad daw ang mapuputi na Jews, bilang pagpapauna na paunawa at paglilinaw, ang Auf Aram Channel ay hindi nakikisali sa mga pagtatalo kung sino ang tunay na mga Jews o Israelites, hindi ang channel na ito ang magsasabi kung sino o alin ang tama sa bagay na yan. Ganun din, ay walang kinakampihan ang Auf Aram sa mga bagay na ganito, gaya din naman sa tunay na banal na pangalan, hindi po dapat pagtalunan ang mga bagay na yan. Pero may nais lang po akong itanong. Wow mali ba si Hitler sa tangkang ubusin ang Jews noong Holocaust ng World War II? Sinayang lang ba ni Hitler ang kanyang reputasyon sa kasaysayan sa mga walang kwentang mga tao? Naging worst criminal siya sa history nang dahil sa mga peke naman pala. Wow mali ba ang mga modern Jews sa paniniwalang sila ang tunay na Jews, mas pinili ba nila ang kasinungalingan na nagdulot sa kanila ng walang katumbas na pahirap at brutal na kamatayan, kaysa sa katotohanan na magliligtas sana sa kanila sa tiyak na kapahamakan, sana itinanggi na lang nila ang pagiging hudyo nang hindi na sila pinahirapan at namatay. Wow mali ba ang Britain sa pagtulong sa mga tao na makabalik sa promised land na fake Jews naman pala? Wow mali ba ang United Nations na binubuo ng maraming mga bansa na pagbotohan ang pagtatag ng bansang Israel? Wala man lang nakapansin na wow mali sila, wala man lang nag-expose. Wow maliba ang bansa natin sa pagtanggap ng mga tumetakas na Jews noong World War II? Wow maliba ang bansa natin sa boto na magpapasya kung gagawing isang estado ang Israel o hindi? Alam nyo ba na ang boto ng ating bansa ang tiebreaker upang ma-declare ng UN na isang bansa ang modern Israel? Utang na loob sa atin ang Israel kung bakit sila naging isang bansa ngayon na kinikilala ng mundo? Wow mali ba tayo? Ganoon ba tayo katanga? sa kabilang banda, kung ang blacks ang tunay na Israelites, ay may mga katanungan din ako. Bakit wala sila sa promised land hanggang ngayon? Bakit hindi sila ang tinipon at pinauwi ng Elohim sa promised land? Noong panahong sila ay benihag, inalipin, pinahirapan, at itinuring na gaya ng mga hayop, ay bakit hindi din inag ng langit ang kanilang mga hinaing? Nakalimutan ba sila ng Elohim noon? Hindi ganon ang Elohim ayon sa kasulatan. Bakit wala silang bakas sa kasaysayan na inusig bilang Jews o Israelites o Hebrews, taglay ba nila ang oracle ng Elohim o naging representative man lang nito sa mundo? sila ba ang nagtaguyod ng relihiyon ng mga apostol, ng mesaya, ng mga propeta, ng kaharian ng Israel, at ng mga patriarka? Bakit ang ilang black Israelites ay sa panahon lang natin naglitawan at may Christian flavors pa? Ayon sa prophecy ay daranas ng matinding kapighatian ang Israel, kukubkuban at paliligiran ng mga kaaway na bansa, dahil wala na silang matakbuhan ay tatawag sa pangalan ng Elohim ang Israel, sa ang bansa kaya naroon ang promised land ng mga blacks, o puro blacks ang mamamayan. Sasadyain ba talaga na ang mga blacks ang uusigin ng mga bansa? Sa anong dahilan naman kaya? Wow, mali na naman ba na hindi sila ang inaatake ngayon? Ang alam ko ay superstars na ang mga blacks sa modern times maimpluwensya at makapangyarihan na sila. Muli, wala akong sinasabi na mali o tama. Ako po ay nagtatanong lang pag lang po ninyo mga kapatid, upang sa gayon ay hindi kayo meloko ng mga maling katuroan at paniniwala. Baka naman masyado lang tayo naniniwala sa mga movies na pinapanood natin na mga maputi at guwapo ang mga bida, sa totoo lang ay hindi naman lahat ng modern Jews ay mapuputi. Ngayon ay balik na po tayo sa main topic natin, kapag tinanggap na ng Israel ang Mesaya, ay saka darating ang Mesaya, yan po ang hinihintay, ayon sa salita ng Mesaya. Yeshua Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay pakilike po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na e-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba. Kababayan, maraming salamat po ulit sa inyong panahon at panunood. Huwag po ninyong kalimutan na ibahagi ang channel na ito at ang mga videos nito upang mas marami pa ang makaalam ng katotohanan at mabuting balita. 'Yan lang po ang maliit na pabor na hinihiling namin. Muli, ay maraming maraming salamat po sa inyong mga kababayan. Mabuhay po kayong lahat. Hanggang sa muli.